Ninjaion! Nalaglag. Hello mga kaibigan! Kumusta po kayo? Feb 25, EDSA, holiday ngayon. At i-unbox po natin ang ating pinakabagong proteksyon laban sa mga karamdaman at mga sakit. Narito po ang aking Ninjaion. At ngayon po, ating matutunghayan ano-ano nga ba ang benefits ng ating Ninjaion. Features and benefits. Number 1, industry-leading 200 million anions per second purification capabilities. Number 2, helps deactivate most viruses and bacteria. Number 3, aids in purifying air around the wearer. And number 4, helps block common allergens and dust particles. Number 5, super boosted battery life, up to 80 hours per full charge. And number 6, ultra lightweight, barely 35 grams. Breathe safe, clean air. And the introductory price, 2,500. Kindly visit www.ninjaph.com. At ngayon, nalaman na natin kung ano nga ba ang mga benefits ng ating produkto. Saan nga ba bumili si Ma'am Jan-Ann nito? Yan. Ito po ay binili natin kay Sir JC. Kung gusto niyo rin pong magkaroon ng ganito, just contact Sir JC. Alright? Stay safe, healthy, happy, and productive. Ngayon ay lalabas tayo at syempre dapat protected tayo. Kaya naman, isusuot natin ang ating Purifier Ninjaion. Yes. Alright? Stay safe, healthy, and happy. God bless us all.